Tinipon naman po ng lokal na pamahalaan po ng Labrador ang mga stakeholders at residente po ng Sitio Kadampat, Barangay Bolor, Labrador, Pangasinan sa isinagawang public hearing ukol sa iminumungkahing pagtatayo ng solar power project sa lugar. Tinalakay po sa pagpupulong ang mga hinaing at opinyon ng mga residente bilang unang lubos na naapektuhan sakaling magkaroon ng aberya ang naturang proyekto. Tiniyak naman po ng solar company ng no to minimal pollution sa lugar sakaling maipatayo na ang solar power project na maaari pang maging tourist spot ng bayan at mabigyan ng karagdagang kabuhayan ang mga residente. Iminungkahi naman ng lokal na pamahalaan na magbigay ng contract ang company sa mga residente upang mabilis na makipag-ugnayan sakaling may problema sa proyekto o yung contact po nila. Samantala matapos po ang public hearing ay sunod na magkaroon po ng memorandum of agreement sa pagitan ng LGU, Barangay Council at ng nasabing kumpanya. IFM News. IFM News. IFM News.